Kahit na makulimlim ang panahon, tuloy ang inorganisang Bike for Justice ng iba't ibang environmental at human rights group sa Mariveles, Bataan. Ito ay ang pakikibahagi ng mga grupong Coal-Free Bataan Movement, Kilusan Nuclear-Free Bataan Movement at I Defend sa selebrasyon ng 72nd International Human Rights Day. Panawagan ng grupo ay ang pagpapatigil ng mga coal-fired power plant na nakasisira umano sa kalikasan. Nanindigan si Nuclear-Free Bataan Movement Coordinator Derek Cabe na ang pagkakaroon ng ligtas at malinis na kapaligiran ay parte ng karapatang pantao. Tama na ang pagtatayo ng mga enerhiyang marumi kagaya ng coal plant at iba pang mga fossil fuel-based sources of energy. Hirit din ng samahan na mas paigtingin ng gobyerno ang kanilang pagprotekta sa kapakanan ng mga Pilipino sa lahat ng aspeto. Kaya naman ang kanilang mga hiling ay ang epektibong solusyon para sa COVID-19, paggawa ng maraming trabaho, dekalidad na edukasyon at patas na ustisya para sa lahat. Ang Estado ay dapat na nagpapatupad, ginagalang at nagtataguyod ng karapatang pantao. Sa tala ng Commission on Human Rights Region 3, umabot na sa lampas 1,000 ang bilang ng human rights cases na naisumiti sa kanila sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Matatanda ang naging mainit sa international community lalo na sa United Nations ang Pangulo dahil sa di umano'y paglabag sa karapatang pantao sa ilalim ng war on drugs. Samantala, kasabay ng 72nd International Human Rights Day, inilunsad ng Commission on Human Rights ang kanilang e-lawyering service. Katuwang ng ahensya ang University of the Philippines College of Law at ang Governance in Justice o GOJUS Project sa pagbibigay ng libreng legal consultation and assistance sa ating mga kababayan. Rainiel Pawid, CLTV News.